Dahil sa ginhawang dala ng motorsiklo, patuloy na tumataas ang bilang ng mga gumagamit nito. Pero hindi maiiwasan ang disgrasyang kalakip nito. Isa na rito ang nakapandulumong nangyari sa isang graduating student mula sa Goa, Camarines Sur. Ora mismong lumapit sa aming tanggapan si Nanay Mary Jane upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Sarah Jane. Disgrasya po ang anak ko. Lunes ng hapon po. Lunes Alas 5 daw po ng hapon. Pauwi po sa bahay ng lola ko. Ora mismo rin naming tinawagan sa kabilang linya ng telepono si Police Major Ronald Brugada, ang officer in charge ng Goa Municipal Police Station. Ayon kay Police Major Brugada, posibleng sampa ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang nasabing driver ng motorsiklo. Bawal po talaga yan. Naman talaga siya registered as for passenger or youth. So, ang violation niya po doon is yung pag-violate niya ng registration niya. Yung motorcycle is for private use only. Agad na tumungo ang aming team sa bayan ng Goa, Camarines Sur upang personal na alalayan si Nanay Mary Jane para sa kanyang formal na pagsampa ng kaso. Salamat po sa tabang ora mismo dahil po na-file na po sa kaso aki ko. Matatawa na po siya ng hostisya po.